Sabi ko, tikitan ka. Puro naman talaga ang tikitan.
Pa. Tay! Ano yan? Parang piling-pilingan mo na ako yung tuturo ako. Hindi mo managtangin. Ano ba?
Nahin nung sab nung cinta ano. Miss, ano na yan? Public library? Opo. Ah, okay. Salamat. Lokal po. Ay. Wala dyan. Wala ano? Ayun. Bumagsak naman tayo.